So ito, nakabit ko na yung ating water pump. Ayan. Nakabit ko na rin yung o-ring dito. Ayan, may o-ring siya dito. So yan, kinabit ko na. Meron siyang 6 na tornilyo. Isang mahaba dito. Yan, dito. So may na ako sa bracket ng alternator. Hindi ko muna siya sinisikipan kasi i-adjust pa tong alternator eh. Ito natin kataas. Ilalim. Yan. Yan. Ano siya dito. So ito yung nakaharang doon sa may tensioner. So yun ang kaya kailangan tanggalin ang timing belt kasi nakaharang dito yung timing belt tensioner niya. So kumpletuhin lang natin. Kabit ko lang yung timing belt.